Tatay Nestor pumayag na siyang ibalik si Rena sa pangangalaga ng kalingap. Ayun po sa nabanggit ng mga senior citizen, ay kinausap nila si Tatay Nestor, na hilingin sa kanya, na kung pwede ibalik daw niya si Rena sa poder ni Kalingap Roda. Na kung maari daw hanggat kaya pang alagaan at kaya pang pagalingin si Rena, ay doon muna sa poder ni Kalingap Roda. Ang sagot naman ni Tatay Nestor sa mga senior, ay kung lingguhan ba ang usapan, kaya sagot naman ng mga senior citizen, ay hindi lingguhan ang salitan. Kaya pumayag naman po dito si Tatay Nestor, sa kahilingan ng mga senior citizen. At abangan po natin, kung kailan ibalik ni Tatay Nestor si Rena sa poder ni Kalingap Roda. Dahil makikipag-ugnayan pa ang mga senior citizen, kila Kuya Val at Kalingap Rab. Sabi ko nga po sa huling upload kong video, sasagutin ng Japan Charity Groups, ang pagpapagamot kay Rena, at doon sa kalingap nila, ipapaalaga si Rena. Dahil yun ang kahilingan ng mga senior citizen at si Kalingap Roda at Jomar, ang gusto nilang makakasama ni Rena, sa pagpunta sa Naga, di naman kaya, kung saan man dalhin ipagamot si Rena, kaya abangan na lang po natin kung kailan mangyari mga kaagapay, pasuportahan po sana natin ang programa ng Compassionate Heart Caring for Charity at ganun din po ang Japan Charity Groups. So ayan lang muna ang ating reaction mga kaagapay, at nagpapasalamat po ako sa inyo, dahil sa walang sawa, punyo pagtangkilik sa panunood sa aking ina-upload kong video, muli maraming salamat po.